Hello guys! Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Today's video is mag-unboxing ulit tayo ng mga new items or order ng aking mga customer na dumating today. So, ito po yung bubuksan natin ngayon. Itong mga, I think ito po ay t-shirt. Ito po ay hindi siya original pero class A siya. Magandang quality. So, guys, buksan na natin. Ay. So, ito pala. Bali tatlo. So, ito is Levi's, guys. Levi's color white and then Levi's color red. And then itong Kenzo po. Kenzo color pink. So, bubuksan ulit natin para makita nyo kung ano yung quality ng t-shirt na binibenta ko dito sa Malaysia. So, ito po yung quality ng t-shirt. Ayan, guys. Ayan po. Ayan. So, okay naman siya. Okay. Maganda talagang quality. Mas maganda siya sa original kasi para talaga siyang original, ano. Actually, ito ay mga class A from Malaysia. Pag mga class A from Malaysia, mga magaganda talagang quality. Hindi kagaya sa atin na class A, pero hindi kagandahan yung tela. So, itabi muna natin yun. So, ipapakita ko naman yung actually, guys, ang daming order sa akin ng t-shirt na mga ganito. Kagaya ng sinusuot ko ngayon, Gucci. Kala mo original, pero actually, class A lang po siya. Kasi maganda na to pambahay, yung lakad-lakad lang dyan kung saan ka punta. So, maganda siya, isuot lang ng ganun, affordable siya. So, ito po yung Levi's. Ayan. Ito po yung Levi's. Maganda yung quality ng t-shirt na to, as in. Kasi may iba-ibang klaseng quality. Yung iba kasi, imitation, pero ang pangit ng tela. Pero ito talaga ang ganda. So, yan. And then, another t-shirt. Levi's din po ulit. Color red. So, ayan. Ayan po. Ang ganda ng mga tela, no? Ang ganda talaga ng tela, guys. Ayan, no? Yan po yung laman ng isang parcel na binubuksan natin. So, ito naman ay buksan natin. I think ito is, alam ko na shoes. Ito isa sa mga customer order ko. So, try. Buksan na naman natin. Saka ako ma-excited nito kapag ano sa akin. Ito hindi isang pa sa akin eh. So, ito po. Same dati nung ina-unboxing na ko nung nakaraang araw o last week. Ganito din na design yung shoes. Kaso kasi marami talagang may gusto nitong shoes. Kasi ang ganda siya niya, guys. Oh. Maganda talaga siya. Yan, oh. Parang ano talaga, parang mamahalin ang mukha. Pero actually, super affordable talaga siya. Kung halimbawa okay na sana yung shipment papuntang Philippines, siguro nagpapapa-ship ako nito papuntang Philippines, kaso medyo mahirap ngayon magpa-ship ng mga ganito sa Philippines. So ito po ay size 37. Ito po ay size 37. So ito lang po yung shoes na dumating today. So ito po yung shoes nating binubuksan, same as kagaya nung dati. Kaso kasi, yung iba, sa isang customer ko is dalawa, tatlong shoes yung in-order nila. So, iba-ibang size kasi binibigay nila sa anak, sa mga ganun, sa kanila, sa kaibigan. So, ayan. So, yan lang po yung ating binubuksan today. Sana ma-enjoy kayo sa aking mga videos. Para lagi kayong updated sa aking mga videos, please don't forget to like and subscribe sa aking channel and click nyo na rin po yung bell button para lagi po kayong updated ng aking mga videos. So, ayan lang po guys. Thank you. Keep safe everyone. Bye!